Dalagita na sawi sa aksidente sa Pantal Bridge, Dagupan City. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Nasawi ang isang 12 anyos na dalagitang lulan ng isang tricycle matapos masangkot sa banggaan sa kahabaan ng Pantal Bridge, New Venecia Highway, Dagupan City noong Miyerkules ng gabi, April 22, 2026. Ayon sa inisyal na investigasyon, nagkataon na nagsabay patungo sa iisang lane ng tricycle at isang pickup truck dahilan upang masagi nito ang tricycle at magpagulong-gulong sa kalsada. Sakay ang nasa 8 pasahero na pawang magkakamag-anak. Sa paggulong ng tricycle ay aksidente naman itong nasagasaan ng isa pang pickup truck na paakyat na rin sana sa nasabing tulay. Itong vehicle number 1, yung tricycle, magme-merge po sila ng linya. Then nagkataon po na nagkasabay naman po sila ng isa pang sasakyan. Then due to overloading po ma'am and human error, nasagi po tong tricycle. Wherein nagpagulong-gulong siya ma'am, then napunta po siya sa may outer lane. Wherein yung vehicle number 3, nasa tamang linya naman siya ma'am. Siya po yung, since paakyat po siya ng Pantal Bridge, nasagasaan niya po itong tricycle ma'am. Tinitignang dahilan ang overloading umano ng tricycle at posibleng human error. Sugatan ng mga lula ng tricycle habang idiniklarang dead on arrival ang menor de edad na pasahero. Napagdesisyonan naman ng mga lula ng tricycle na hindi na sila magsasampa ng kaso habang patuloy na nagpapaalala ang otoridad sa kaligtasan at pag-iingat sa gitna ng kalsada. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.